Tikdalaok! Noong unang panahon, sa isang malayong nayon, may isang tusong babae na ayaw magtrabaho. Mayroon siyang dalawang anak na nagngangalang Emily at Emma. Si Emma ay tamad at walang alam na gawain. Si Emily naman ay napakasipag at maalam. Ngunit mas mahal ng kanilang ina si Emma dahil bunso ito at tinatrato pa rin ito na parang bata. Kaya si Emily ang inuutusan niya sa lahat ng gawain. Emily, pagkalinis mo ay magburda ka na para meron kang maibenta. Dahil sa katamaran ng mag-ina, si Emily lang ang pumupunta sa palengke tuwing hapon upang ipagbili ang kanyang ibinurda. Pag-uwi niya, si Emma lang ang ipinagluto ng nanay nila. Si Emily naman ay walang magawa kundi kainin ang natirang pagkain. Isang araw, lumabas si Emily at doon sa gilid ng balon siya nagburda. Mahusay ang kamay niya sa pagbuburda. Sa sandaling iyon, biglang dumapo sa ulo niya ang tandang at tumilaok. Tikdalaok! Aray! Ano ba, tandang? Umalis ka nga sa ulo ko. Ay, ang binuburdahan ko! Nalungkot si Emily na nahulog ang binuburdahan niya sa balon. Kapag nalaman ito ni nanay, pagagalitan niya ako. Tik-tik-tok! Gamitin ang utak! Gamitin ang timba! Utak! Timba! Utak! Timba! Tik-tik-tok! Gaya ng sinabi ng tandang, kukunin ni Emily ang timba na nakasabit sa balon. Ngunit nang aabutin na niya ang timba, nawalan siya ng balanse at nahulog siya sa balon. Nang imulat ni Emily ang mga mata, natagpuan niya ang sarili sa isang hardin na puno ng makukulay na bulaklak. Napakagandang lugar! Saan kaya ako napunta ng ganun? Naglakad-lakad siya at may nakita siyang kuneho. Tulungan mo ako. Hindi ko po makuha ang karot. Agad itong pinuntahan ni Emily at hinila ang karot na gusto ng kuneho na makuha sa lupa. Maraming salamat po. May nakita si Emily na isang rosas na malapit ng matuyot. Ate, pakiusap, pahingi po ng tubig. Ayokong malanta at mabulok. Agad na pumunta si Emily sa gripo upang sagipin ang rosas. Pinuno niya ng tubig ang palad at dinilig sa mga ugat ng rosas. Nabuhay ang rosas at nagbigay ng mabangong amoy. Salamat! Salamat sa iyo na dugtungan ng buhay ko! Nagpatuloy si Emily sa paglalakad. Maya-maya, may narating siyang bahay. Sa tapat ng bahay, isang kakaibang babae na mukhang mangkukulam ang nakatingin sa kanya. Takot na takot si Emily. Gusto niyang makalayo kaagad doon. Teka, huwag kang matakot, iha. Halika, may sasabihin ako sa'yo. Nagtataka na pinalikan ni Emily ang babae. Ako si Holly. Lahat ng narito ay nagmamahal sa akin. Maaari kang manatili dito hanggat gusto mo kung aalagaan mo ang bahay ko. Basta lagi mo lang lalagyan ng mga balahibo ang kama ko tuwing umaga. Total, hindi ko alam kung paano ako uuwi. Pwede naman akong dumito muna. Inalagaan ni Emily ang bahay, gaya ng gusto ni Nanay Holly. Tuwing umaga, hindi niya kinakalimutang lagyan ng mga balahibo ang higaan ni Nanay Holly. Minahal ni Nanay Holly si Emily, kaya pinaghahandaan niya ito ng masarap na hapunan.
Ganito lumilipas ang mga araw. Bagamat masaya si Emily dito, nasasabik na siya sa kanyang tunay na tahanan. Nanay Holly, alam mong mahal kita, pero gusto ko na pong makauwi. Oh, Emily, masaya ako na nagtrabaho ka dito at sinamahan mo ako. Siyempre naman, pwede ka nang umuwi. Halika, sasamahan kita. Oh, salamat po, Nanay Holly. Dinala ni Nanay Holly si Emily sa isang malaking gintong pinto. Sa sandaling dumaan si Emily sa pinto, nabihisan siya ng bagong damit at gintong alahas. Yan ang munting regalo ko sa'yo para sa pakikipagtulungan mo sa akin ng may pagmamahal. Heto ang binubordahan mo na nahulog sa balon. Maraming salamat po, Nanay Holly. Napakabuti mong tao. Tinakpan ni Nanay Holly ng kanyang kamay ang mga mata ni Emily at hiniling na magbilang hanggang 3. 1, 2, 3. Nang imulat ni Emily ang mga mata, naroon na siya sa harap ng bahay niya. Tik-tilok! Si Emily! Gininto ang babae na siya! Tik-tilok! Nang makita si Emily, hindi na itago ng kanyang ina at kapatid ang kanilang pagkagulat. Ha? Pero paano? Saan ka nakakuha ng ganyang kagandang damit? Emma, tumigil ka! Mahal kong anak, labis akong nag-alala sa'yo. Saan mo nakuha ang lahat ng gintong alahas na ito? At ikinwento ni Emily ang lahat. Sa sandaling iyon, naisip ng kanyang ina na magagawa rin iyon ni Emma. Pinapunta niya si Emma sa gilid ng balon. Inihagis ni Emma ang borda sa balon. Tumalon siya dito. Nang imulat niya ang mga mata, nakita niya ang sarili sa mahiwagang hardin na iyon kung saan ang galing si Emily. Nakakita rin siya ng kuneho sa kanyang paglalakad. Humingi ng tulong ang kuneho kay Emma upang makuha ang karot sa lupa. Ew! Ayokong madumihan ang kamay ko para lang sa kuneho. Umalis si Emma nang hindi tinulungan ng kuneho. Nakakita rin siya ng rosas na malapit ng matuyot. Humingi ito ng tulong sa kanya. Hindi kita madidiligan dahil mayroon kang mga tinik at baka matusok ang kamay ko. Hindi tinulungan ni Emma ang rosas. Sa huli ay narating niya ang bahay ni Nanay Holly. Balita ko, kailangan mo nang magtatrabaho dito. Ako na lang ang kunin mo. Sinabi ni Nanay Holly kay Emma kung ano ang dapat niyang gawin sa bahay. Tandaan mo, tuwing umaga, maglalatag ka ng mga balahibo sa aking kama. Sumang-ayon si Emma sa lahat. Nagtrabaho siya sa unang araw at maayos na nailatag ang mga balahibo sa kama. Ngunit sa mga sumunod na araw, nagsimula na siyang umiwas sa trabaho. Nagiging madumi na ang bahay at walang pakialam si Emma sa mga balahibo. Nagalit si Nanay Holly sa katamaran na ipinakita ni Emma. Sa tingin ko, oras na para umuwi ka na. Tuwang-tuwa si Emma nang marinig ito dahil gusto na niyang makakuha ng mga gintong alahas at magandang damit. Opo, opo! Kailangan ko nang makuha ang premyo ko at umuwi. Dinala siya ni Nanay Holly sa gintong pinto. Nang dumaan si Emma sa pintuan, naulanan siya ng putik sa halip na ginto. Bakit ganito? Hindi ka pinaulanan ng ginto ng pintong ito dahil hindi mo ginawa ng tama ang trabaho mo. Ngayon, bumilang ka ng 3 at umuwi ka na. 1, 2, 3.
Pagkatapos ay natagpuan niya ang sarili sa hardin ng kanyang bahay. Nang makita siya, tumilaok ang manok. Tiktilaok! Si Emma! Putik ang babae na siya! Tiktilaok! Laking gulat ng kanyang ina at kapatid nang makita siya na putikan. Sinabi sa kanila ni Emma na ito ang napala niya sa hindi paggawa ng maayos ang mga gawaing iniatas sa kanya. Mula sa araw na iyon, naunawaan ni Emma ang kahalagahan ng pagtatrabaho ng may pagmamahal at nagpaturo siya ng pagbuborda kay Emily. Kaya ang magkapatid ay namuhay ng masaya na magkasamang nagbebenta ng binorda. Noong unang panahon, isang lalaki na may dalawang anak na babae ang naninirahan sa isang malayong lupain. Ang panganay ay napakasipag at ang bunso naman ay napakatamad. Baka naman pwede kang tumulong, pagod na kasi ako. Ayoko. Naumpisahan mo nang maglinis. Bakit pati ako madudumihan rin ang kamay? Masipag sa trabaho ang ama nila, kaya palagi siyang pagod. Ang laging hapunan nila ay sopas at tinapay. Isang araw, humiling ang matandang ama sa kanyang mga dalaga. Aking mga anak, alam niyong mahal na mahal ko kayong dalawa. Iniisip ko na nasa hustong gulang na kayo ngayon at panahon na para sa inyo ang higit pang responsibilidad. Gusto ko sanang pareho kayong maghanap na ng trabaho. Tama ka, tatay. Pagkagising ko bukas, maghahanap na ako ng trabaho. At ikaw naman, bunso ko? Si ate ang dapat magtrabaho. Kasi alam mo na, bagay siya sa ganun. Ako, dito na lang ako sa gawaing bahay. Masaya ang matanda sa sinabi ng dalawang anak. Kinabukasan, bago umalis ng bahay ang masipag na anak, lumapit sa kanya ang ama. Anak ko, may payo ako sa iyo. Huwag kailanman tatanggihan ang sinumang humihingi ng tulong. Laging magsipag at mahalin ang trabaho. Gawin mo ang pinapagawa sa iyo sa abot ng iyong kakayahan. Salamat, tatay. Hindi ko po kakalimutan ang payo mo. Yan ang anak ko. Umalis na ang masipag na anak upang maghanap ng trabaho, habang ang tamad na anak na nagsabing siya ang bahala sa gawaing bahay, wala itong ginagawa. Sa paglipas ng mga araw, nagiging makalat at madumi ang bahay nila. Ilang araw na naglalakad ang masipag na anak, ngunit walang mahanap na mapagtatrabahuhan. Sa daan ay may nakita siyang puno na natutuyo na ang mga sanga at ugat. Magandang binibini, maaari mo bang alisan ako ng mga tuyong sanga at diligan ang aking mga ugat? Pumayag ang masipag na babae. Inalis niya ang mga tuyong sanga hanggang sa magkapasa ang mga palad niya at dinilig sa mga ugat ng puno ang baon niyang inuming tubig. Maraming salamat. Pero walang natirang tubig para sa iyo. Ay, okay lang. Kailangan mo ng tulong kaya tinulungan kita. Makakahanap rin ako ng mapag-iigiban ng tubig ko. Nagpatuloy ang masipag na babae sa kanyang paglalakad. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang pugon na may sira at basag na bahagi. Magandang binibini, magagawa mo kayang maayos ang kalagayan ko? Kumuha ng putik ang masipag na dalaga at tinagpian ang lahat ng mga bitak sa panghurno. Salamat, iha. Ngunit narumihan ka ng dahil sa akin. Hindi po yun mahalaga. Kailangan mo ng tulong kaya tumulong ako. Iniwan niya ang bagong pugon at nagpatuloy na sa paglalakad. Ilang sandali pa, may nakasalubong siyang tupa. Ngunit nangingitim ito mula ulo hanggang paa. Magandang binibini, napatikit ako sa uling at nadumihan. Pwede mo ba akong paliguan dun sa lawa?
malugod na hinugasan niya ang tupa sa lawa. Naging maputi at malambot ang balahibo ng tupa gaya ng dati. Salamat po, pero basang-basa ka dahil sa akin. Kailangan mo ng tulong, tsaka madumi rin naman ako. Ngayon, pareho na tayong malinis. Nagpatuloy siya sa paglalakbay. Nang sumapit ang dilim, natanaw niya ang magandang bahay na tahanan ng 7 diwata. Pumasok siya sa loob. Magandang gabi po. Paumanhin kung pumasok ako ng walang pahintulot. Ako po ay naghahanap ng trabahong mapapasukan. Pwede kang magtrabaho dito kung gusto mo. Merong 7 kwarto dito. 6 lang ang lilinisin mo araw-araw. At hindi ka pwedeng pumasok sa 7th silid. Tinanggap ng masipag na babae ang trabaho. Nililinis niya ang 6 na silid araw-araw. Sa loob ng 1 taon, hindi siya pumasok sa 7th silid. Nang magkaroon na siya ng sapat na pera, humingi siya ng pahintulot sa mga diwata na makauwi. Siyempre naman, iha, pwede kang umuwi. Nagtataka lang ako kung bakit hindi ka nagtangkang pumasok sa 7th silid. Sabi ng tatay ko na gawin ang trabaho ng tama, anuman ang mangyari. Trabaho ko na linisin ang 6 na kwarto, at iyon nga ang ginawa ko, dahil iyon ang inatas niyo sa akin. Nais ka naming gantimpalaan sa iyong katapatan at kasipagan. Halika, sumama ka sa amin. Sinama siya ng mga diwata sa 7th silid. Pagpasok niya, naroon ang napakaraming pilak at gintong barya. Ngayon, gumulong-gulong ka sa mga barya at lahat ng didikit sa iyo ay para sa iyo. Gumulong nga siya sa mga barya, pakaliwa at pakanan. Nagbukha siyang bituin sa kinang ng nakadikit na pera sa kanya. Pagkatapos ay nagpaalam na siya sa mga diwata, uuwi na siya. Sa daan, nakasalubong niya ang tupa na pinaliguan niya noon. Nababalot ang tupa ng mga perlas. Hindi ko nakalimutan ang tulong mo, ate. Halika, kumuha ka sa perlas ko, kahit gaano pa karami. Nagpasalamat siya sa tupa sa mga perlas na ginawa niyang porselas at kwintas. At nagpatuloy na siya sa paglalakad. Napadaan naman siya sa pugon na dati niyang inayos. Hindi ko nakalimutan ang tulong mo sa akin, iha. Kunin mo itong mga tinapay ko at sayo rin ang mga cake. Kumain siya ng ilang tinapay na bigay ng pugon. At nagbaon rin ng pampasalubong at nagpatuloy na siya uli sa paglalakbay. Sa di kalayuan ay natanaw niya ang puno. Hitik sa prutas ang mga sanga nito. Halika, iha. Hindi ko nakakalimutan ang tulong mo. Sige lang, uminom ka sa katas ng ubas ko. Nagpasalamat ang masipag na babae sa puno. Marami pong salamat. Sa wakas, makakauwi na ako. Sinalubong siya ng kanyang ama at kapatid sa pintuan. Nagulat sila na puno ng ginto at perlas ang dalaga. Inggit na inggit ang tamad na kapatid sa kayamanang nakamit ng kanyang ate. Grabe mga gintong barya. Dapat makahanap rin ako ng mayamang mapagtatrabahuhan. Kung may perlas siya, sa akin esmeralda. Nagpaalam ang tamad na anak sa kanyang ama na aalis siya upang maghanap rin ng trabaho. O sige anak ko, pero kung dito nga sa bahay tamad ka, paano ka magtatrabaho sa iba? Umalis ang tamad na anak bago pa man matapos magsalita ang tatay niya. Naglakad siya araw at gabi. Nakita rin niya ang puno na may mga tuyong sanga. Humingi ng tulong ang puno sa dalaga. Magandang binibini. Maaari mo ba ako? Hindi kita mahaharap sa tindi ng init na ito. Magugulo ang buhok ko.
Paalam! Naglakad uli ang tamad na babae. Nadaanan niya ang basag at sirang pugon. Humingi rin ito ng tulong sa kanya. Masela ng mga kamay ko. Di pwedeng maputikan. Masisira ang cutics ko. Diyan ka na. Umalis ang tamad na dalaga na hindi tumulong sa pugon. Pagkatapos ay nakasalubong niya ang madungis na tupa. At nakiusap rin ito sa kanya. Ew! Ang dugyot! Kadiri! Umalis ka nga sa daraanan ko! Ang dumi-dumi mo! Tumakbo siyang palayo. Hindi nagtagal ay narating niya ang malaking bahay. Sinamantala ito ng tamad na dalaga at humingi ng trabaho sa 7 diwata. Hiniling ng punong diwata na manatili siya ng 1 taon at maglinis lamang sa 6 na silid. Huwag mong kalimutan, iha, hinding-hindi ka pwedeng pumasok sa 7 silid. Napilitan siyang maglinis ng 6 na silid sa loob ng maraming buwan. Ngunit isang araw, hindi niya mapigilan ang sarili na mag-usisa sa 7 silid. Pero sa halip na ginto at pilak na barya, mga bubuyog at paniki ang nasa loob. Pinagkakagat siya ng mga bubuyog. Aray! At nagkasugat-sugat ang buong katawan niya. Sa sobrang sakit ay tumakbo siya palabas ng kwarto at lumaya sa bahay na yun. Habang tumatakbo siya, nakasalubong niya ang tupa na pinandirihan niya. Nababalot ng perlas ang tupa. Gusto niyang hulihin ang tupa para makakuha ng perlas. Pero natakasan siya ng tupa. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pagod na pagod siya. Maya-maya ay narating niya ang pugon na tinanggihan niya ng tulong. May mga tinapay doon, mainit-init at bagong luto. Gusto sana niyang bumili ng tinapay, ngunit nag-init ang pugon. At napaso ang mga kamay ng babae, agad siyang lumayo doon. At napunta siya sa puno na hindi man lang niya pinakinggan dati. Maraming bungkus ng prutas ang mga sanga ng puno. Nang subukan niyang pumitas ng ubas, umiwas ang puno at humilig sa kanan. Tumakbo pa kanan ng dalaga, ngunit humilig naman ang puno sa kaliwa. Napagod na sa kakapabalik-balik, sinukuan din niya ang prutas. 2 araw pa siyang naglakad, hanggang sa nakauwi rin siya. Nakita siya ng kanyang ama at kapatid na marumi at sugatan. Labis nila itong ikinagulat. Kinuwento ng tamad na anak ang nangyari sa kanya na may malaking panghihinayang. Grabe talaga! Sobrang sakit! Oh, kapatid ko, ngayon ay naiintindihan mo na kung gaano kahalaga ang kasipagan. Tandaan, anak ko, kapag tapat at masipag ka sa buhay na ito, siguradong magagantimpalaan ka. Mula sa araw na iyon, ang bunsong anak ay hindi na naging tamad. Ang magkapatid ay nagsumikap at ginantimpalaan ng mabuti. At ang maliit na pamilyang ito ay nagkaroon ng masaya, produktibo at mapayapang pamumuhay. Noong unang panahon, sa isang kaharian na puno ng kaligayahan, ang hari at reyna ay mayroon lamang kaisa-isang kahilingan. At iyon ay ang magkaroon ng anak. Mabubuting tao ang hari at reyna, kaya buong puso na umaasa sila na balang araw ay matutupad ang kanilang kahilingan.
At dumating ang araw na natupad ang kanilang kahilingan. Pinagpala sila ng isang anak na babae. Dahil ang kanyang pagdating ay nahalintulad sa pagsikat ng araw, pinangalanan nila ang prinsesa na Sunshine. Nagpa siya ang hari at ang reyna na magkaroon ng malaking handaan upang ipagdiwang ang pagsilang ni Sunshine. Imbitado ang lahat sa kaharian, maging ang mga diwata sa misteryong gubat. Ngunit may isang diwata na nakalimutan nilang imbitahin. Lahat ay dumalo sa pagdiriwang, pati ang mga hari at reyna mula sa kalapit na kaharian. Bawat isa ay may handog para kay Sunshine. Panghuli sa mga babati ay ang 12 diwata. Kakaiba at nakamamangha ang handog ng mga diwata. Gamit ang mahika, nagsasambit sila ng mga mabubuting hangarin nila para kay Sunshine. Sa huli, 3 diwata na lang ang natitira upang magbigay ng kanilang magagandang regalo. Nawa ang kagandahan ng mundo ay sumaiyo sa lahat ng oras. Handog ko ay kaligayahan. Hindi ka kailanman malulungkot. Palagi kang magiging masaya. Ay! Babati na sana ang huling diwata nang may nangyari na hindi inaasahan. Ang buong bulwagan ay biglang napuno ng berdeng usok. At nang mawala ang usok, lumitaw ang itim na engkantada. Tinanong ng hari kung sino itong sumira sa magandang seremonya. Agad siyang nakilala ng mga diwata. Ito ang masamang puso na itim na engkantada. Oh! Nakikita kong lahat ay naimbitahan. Mga kaibigan, hari, reyna, at mga diwata? Malas naman, hindi ako naimbitahan. Humingi ng paumanhin ang hari. Mabuti! Pero bago ako aalis, bibigyan ko ang prinsesa ng tunay na natatanging regalo. Ang prinsesa ay lalaki na napapaligiran ng kaligayahan, pagmamahal at paghanga. Sa kanyang 16 na kaarawan, bago magtakip silim, matutusok siya ng karayom at nawawala siya magpakailanman. Hulihin ang bruha na yan! Sigaw ng hari, ngunit ang itim na engkantada ay naglahong tumatawa. Ang huling diwata na maghahandog ay hindi kasing lakas ng itim na engkantada. Ngunit nais niya na kahit papaano ay mapagaan ang masamang sumpa. Hindi ko mapipigilan ang sumpa, ngunit mababago ko ang kahihinatnan. Hindi ka mamamatay, bagkus ay makakatulog ka ng malalim at magigising ka ng isang halik ng tunay na pag-ibig. Upang mapigilan ang masamang sumpa, pinag-utos ng hari na tipunin ang bawat karayom, makina ng pananahi o ano pa man nakahawig ng karayom sa loob ng kastilyo at sunugin ito lahat. Lumaki si Sunshine bilang isang maganda at mabait na bata na mahal ng lahat. Isang araw, nakiusap ang kanyang amang hari sa 3 diwata na gabayan ang prinsesa, isang tungkulin na mahirap gampanan dahil bawal makipag-ugnay sa sino man si Sunshine maliban sa 3 diwata. Lumaking napakagandang dalaga si Sunshine sa patnubay ng mga diwata. At dumating na ang araw, ang 16 na kaarawan ni Prinsesa Sunshine. Magaganap ang sumpa ng itim na engkantada makalipas ng paglubog ng araw. Ginawa ng hari at reyna ang lahat upang maiwasan ito. Ngunit nag-aalala pa rin sila na maganap ito. Ikinulong nila ang prinsesa sa silid upang protektahan siya. Ngunit wala siyang alam sa maaaring mangyari at hindi siya nasisiyahan sa pagkakakulong na ito. Biglang, isang pintuan ang lumitaw sa pader.
Nagtatakang nilapitan niya ang pinto na hindi pa niya nakikita dati. May naririnig siyang kakaibang ingay sa kabila ng pinto. Dahil sa walang kamalayan sa mangyayari, binuksan niya ang pinto. At sa silid na pinasok niya, may isang babaeng nakatalikod at nagtatahi. Dala ng sumpa, lumapit si Sunshine sa makina ng pananahi. Palubog na ang araw. Magaganap na ang sumpa nang ilapit ni Sunshine ang kamay sa karayom. At sa sandaling iyon, nangyari na nga. Nang masundot ang daliri niya sa karayom, bumagsak siya at nahimbing. At natupad ang sumpa ng itim na engkantada, takip silim ng 16 na kaarawan ni Sunshine. Binihisa nila siya ng napakagandang baro at inihiga sa kama ng mga bulaklak. Sa pagdaan ng mga araw, nakilala si Sunshine bilang natutulog na kagandahan. Nais ng hari at reyna na pigilan ang sakit, kaya hiniling nila sa mga diwata na patulugin din ang lahat sa kastilyo hanggang sa oras na magising ang prinsesa. Isang 100 taon ang lumipas. Isang araw, isang prinsipe ang napadaan at nakita niya ang kastilyo na natatabunan ng matitinik na palumpong. Napagkwentuhan ng mga tauhan niya ang tungkol sa natutulog na kagandahan. Naging interesado ang prinsipe at nagpa siyang pasukin ang kastilyo. Ngunit masyadong makapal at matinik ang mga palumpong na halos imposibleng makalusot. Kaya nilabas niya ang espada at tinabas ang daraanan. Sa ganitong paraan, narating niya ang pintuan at nakita ang 2 gwardya na natutulog. Binuksan niya ang pinto at nagimbal siya sa nakita. Kahit saan siya tumingin, ang mga tao ay nakahiga sa sahig. Naglakad-lakad siya sa kastilyo hanggang sa makita niya ang hari at reyna na natutulog sa kanilang trono. Pagkatapos ay napansin niya ang isang silid na bahagyang bukas ang pinto. Pumasok siya. Ito ang silid kung saan nakahimlay ang natutulog na kagandahan. Lumapit ang prinsipe at pinagmasda ng magandang prinsesa. Ikaw ang sikat na natutulog na kagandahan. Napakaganda mo. Nakaramdam ng busilak na pag-ibig, hinalika ng prinsipe ang noon niya. At sa sandaling yon, namulat ang mga mata niya at nakita ang gwapong prinsipe na nakatitig sa kanya. Sa kanyang paggising, lahat sa kastilyo ay nagising din mula sa 100 taong pagtulog. Tinungo agad ng hari at reyna ang silid ni Sunshine upang tingnan kung ano ang nangyari. Nang makita nilang gising ang mahal na anak, napuno sila ng kagalakan at kaligayahan. Hiniling ng prinsipe sa dalaga na pakasalan siya. Ngumiti ang prinsesa at tinanggap ang alok. Siyempre, binigay ng hari ang kanyang basbas sa prinsipe na nagligtas sa kanyang anak at sa kaharian. At doon ginanap ang pinakamagandang seremonya ng kasal. Lahat sila ay namuhay ng maligaya magpakailanman.